Good morning mga ma'am sir. Time check, it's 5:43 in the morning. Ngayon subukan natin. Ngayon natin gagawin yung long ride para matest natin kung may oil leak yung ating oil cooler. At para sukatin din yung temperature niya. Kung ano yung temp na inaabot niya sa malayo ang biyahe. Gamit ang infrared thermometer. Okay guys, samahan nyo ako sa akin adventure ngayong araw. Hindi ko pa alam kung saan ako pupunta ngayon. Basta mag-long ride tayo ngayon. Okay? Alright. Let's get it on! Alright! Malamig-lamig na! Ramdam na natin yung papasok na ng December. Lamig na ng simoy ng hangin. Amoy keso di bola na. Alay mo. Hotdog. Ako pare. Bali, ina-install natin yung oil cooler natin. Mag-isang buwan na nakalipas. Ngayon, natin tingnan kung walang tatagas at kung hanggang ilang temperature yung kaya niyang abutin sa malayo ang biyahe. Wow! Nice! Ang gara. Gold wing. Ay, Harley Davidson pala. Nakalang gold wing. Omae wa mou shindeiru. Nani? Woohoo! Aming nagbabike mga sir. Saka ito yung gas station ah. Okay mga sir, gagas muna tayo. Pa-empty na tayo eh. Hanap tayo ng gasoline station na malapit. Tapos doon natin unang kunan yung unang reading natin sa infrared thermometer kung ilan yung inabot niya. Alright mga sir, gagas muna tayo. Empty na tayo. Mahirap magtulak. Full tank po, premium. Okay na po yan sir. 120. Sir. Thank you. Yun, nandito ngayon tayo sa may Petron Dasma. After isang oras at kalahating takbuhan, check natin yung temperature ng ating makina, pati yung oil cooler natin. Alright? Simulan natin sa block. Kunan natin ang temperature. Ang temperature ng block natin ay 111.1 degrees Celsius. Mainit. Mas mainit sa kumukulong tubig. Yun namang head cylinder natin. $103.3 degrees Celsius. Mas mainit pa rin sa kumukulong tubig. Ngayon, subukan natin yung oil cooler natin. Kung
ilan yung temp na inabot niya. Pumalo siya ng 58.3 degrees Celsius. Kitang-kita natin dito na hindi umakyat ng 100 degrees Celsius yung ating temperature ng oil cooler. At kapag ginawa ka natin, mainit siya. Ina-absorb niya yung heat ng langis natin. Okay, check naman natin yung mga hose. Pansin natin na lumambot yung hose natin. Natural lang to kasi mainit yung temperature ng langis natin. Okay lang kasi high temp naman tong nabili natin. Bukod sa high temp, oil resistant din siya. Ibig sabihin nun, hindi siya nag-absorb ng langis. Hindi siya, yung ibang goma kasi once na naibabad sa langis, tapos mainit pa, yung ibang goma nagsiswell o lumulobo. Ito hindi. Nataka lang sa characteristic ng goma na lumambot kapag naiinitan. Okay? Tagas, wala naman mga sir. Wala akong tagas na nakita. So far okay. Pahinga muna tayo dito kahit mga 15 minutes. Alright, update ko kayo mga sir after natin makakating ng Tagaytay. Alright. Guys, pagkatapos ng kulang-kulang isang oras sa takbuhan, narating din natin yung Tagaytay. Ngayon, check natin yung temperature ng makina natin. Okay? Okay. Cylinder head natin. 113.6 degrees Celsius. Kunting-kunti lang yung itinaas na. Mga 2 degrees lang mula dun sa una nating reading kanina. Ito naman sa ating head. Ang head natin ay 100.5 degrees Celsius. Dito naman sa ating oil cooler. .9 yung reading natin. Well guys, kita natin dito sa kakaiba ng unang reading natin sa pangalawa. Halos konting-konting din ang diferensya, mga 2 degrees lang yung pinagkaiba nila mula dun sa una. Which is okay, ibig sabihin, nagpa-function yung oil cooler natin. Nababawasan niya yung init ng makina natin. Okay? Alright, papalik tayo ng Tagaytay. Hindi tayo nakalagpas sa Nasugbu. Ang daming checkpoint. Okay mga ma'am sir, maaga tayo ngayon bababa. Sobrang crowded ng Tagaytay. Mapa People's Park man o picnic group, ang daming tao. Sobra. Kaya maaga tayong bababa ngayon. Hindi rin natin na-enjoy yung Tagaytay ride natin. Okay lang, bawi na lang sa susunod. Pag wala ng COVID, sulitin natin yan mga ma'am sir. Sa ngayon, uwi muna tayo.